Ining kwento ko kay kayo, kwento ng Charlie. Charlie matalino, masikan, masanting anak. Pero ako balo nanuya. Andyang makanyan pa man, Charlie atin niyang kompletong pamilya. May sabi rugong pakakalulula, pakabayok ng balera, at least magkiabe lang porpis. Ini ang kwento na ning Charlie, ampo ang chocolate factory. Yako po Gima Nickel, Panema Nickel, makatutok 24 oras at chuko po ngayon ning harap na po ning factory ng Willy Wonka. Bali-balita pong may release siya pong 5 golden ticket i Willy Wonka kayong buong universe. Kaya po ngayon pagkaguluhan do ang kayang produkto. Kakit mo ng tatal ng kigutan me pa. Kasalikosan kasi Sir Augusto, sir! Baka na niyo pong ikuha yung pangapat na golden ticket. Wala akong mga idea Basta balo kong lalaklak kong chocolate. Tapos kanto, ating ko nga lang. Yan mo muna ba kasama bulong yung laurel Ngunit imposible Kasi wala namang laurel kan chocolate. Huwag mo lang ko niya sana Ayaw ko niya pansinan. Kasi bisa ko pang mga tindang kaya rin ko mga chocolate. O kaya kit ko ay Hindi na golden ticket yun pala. Kaya may nyambot na ako. Itong naangkotang sir na, mano lang ka mangga? Hello, may bago ni pangapat na golden ticket. Malyari kung man yan 5 kaya ka. Hindi ko 5, pegaral da ka pa. Charlie, apo. Nakamama, sa rugong mabagot ka pa ka rin. Iskam mo italoko, ay makiramdam kang Willy Wonka. Naya pa tong lumul ka kitang snow. Mga lakal ka. Tsaka mo biya kaya kami ngabli, magkuhaw kami. Wah! Anya yung pakakaluno sa Charlie, limwalya kandalan. Isip-isipan na, yung dapat nang gawan. Uning alway pa mo rin, mamiro yung kikatang tadhana. 5 mo yung nganyarana, Apollo pa yung ngikit na. Dongklet, walang magagalit. Pasalwa na pong meto nga Winston ng pan-chocolate ng Willy Wonka. Alay, bawal ka pa sa Winston Toto, etong chocolate ka muna. Tanida na ning bayay mo Temongan pamuklad ng gantindaman chocolate ba? Malya mo tumod kay. Alay, sa wetting nga, di ako nananalo. Sa inayupak pa kayang yan. Golden ticket. Si, nan mo ba po? O nung nandin mo pa mo kalad rin, ikasama nyambot. Sus Mariosep, nabunot nga ng lampayatot na to ang pinakahuling tiket. At dito pa sa mismong tindahan ko. Boy, bisa kang 50. Diyan ka pang Ay, pampatubong buwak. ka maniwala king kalbo ngayon. Pampatubong buwak ka no ha, nakingalan niya mambuwak. Yako tong di nanda kapandinalan. Ang pumbike bisa ka. Alay, yun yung bike? Magbabike sa size now? Alam mo to, kung magkano na per gramo ng ginto ngayon. Sobrang mahal na. Huh? Okay, papatimbang ko na to sa junk shop. Pero na may gumpisa, ang kwento, ang pangswerte ng Charlie.